Hello guys, bago tayo magsimula, please subscribe to my channel and don't forget to turn on the notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod kong videos. Gaya ni CJ Perez ay tumunog din ang pangalan ni Robert Bolick sa iba't ibang trade rumors ngayon. Kung si CJ sa SMB, kapalit ni Marshall Lassiter, si Bolick naman sa Magnolia, kapalit daw ni Marc Pingris. Ang mga rookies na ito ay isa sa mga bida sa FIBA na nag-average na 17 points pareho, kaya hindi na nakakagulat na marami ang gustong kumuha sa dalawang ito. Ayon sa Magnolia Management, si Marc Pingris ay nasa trading block nga dahil siguro sa kanyang edad at galing pa siya sa isang injury, kaya hindi natiyak kung mananatili pa si Ping sa Mags dahil mismo si Ping ay aminado rin na posible talaga itong mangyari at handa naman siya dito. Si Bolick ay nagkaka-average na 17 points per game, 5.6 rebounds per game at 4.6 assists. Noong nakaraang conference ay nakatulong ang mga ito sa pag-angat konti ng Northport Batang-Pierre, kaya lang hindi ito sapat, kaya natsugi rin sila sa elimination. Kahit natalo sila ay hindi naman matatawaran ang kanyang galing kasabay ni CJ na parehong nakakuha ng Rookie of the Month award. Galing si Bolick sa San Beda Red Lions bilang isang point guard, pero bago naging San Beda, dumaan muna siya bilang isang lasalista at nakapagtala ng 3-time champion sa NCAA at 2-time NCAA All-Star. Na-draft siya noong 2018 third overall pick sa round 1. Sa ngayon, tahimik at walang sinasabi ang Northport tungkol sa posibleng pagkakatrade sa kanya. Pero kung si Bolick ang tatanungin, ay handa naman ito kung sakali nga na magkatotoo. Gaya ng sabi ni Ping, player lang tayo kaya wala na tayong magagawa doon. Si Ping ay isang player ng Pure Foods Chunky Giants na nagsimula noong 2005 hanggang ngayon sa Magnolia Hotshots. Kahit kailan ay hindi siya na-trade sa ibang team. Kasama niya si James Yap noon sa Pure Foods Tender Juicy Giants, Magnolia Beverage Masters, B-Meg Llamados, San Mig Coffee at Star Hotshots na nakapagtala ng halos 9 PBA championships. Ayon sa isang source ng PBA, pinagpaplanuhan na ngayon ng Mags ang pagkuha kay Bolick at kung sino ang ipapalit sa kanya. Shoutout naman ako kay Michael Joquino, Greg Bautista, Ruel Lubao, King Dig Luis, Ryan Rebosa, Ren Sarmiento, Jake Ebop, Jerry Domingo, Christopher Altavano, Edgardo Torres, Rovic Torres, Wency Rangasa, Machix Pham, Rap Lawrence Aison, John Rick Ibanez, Ted, CM Moto Adventure, JP Estacio, Zazi Capuno at kay Marceliano Almari. Maraming salamat po. Sa mga nagpa-shoutout na hindi natawag, abangan ang mga susunod na batch sa next video. Ngayon naman bago tayo magtapos, ating panoorin ang ilan sa mga throwback highlights ni Marc Pingris at gayon na rin kay Robert Bolick. Perfect.